Ah. Yan mga boss, magandang araw sa inyong lahat dyan. Sa nakikita nyo dito mga boss, napakainit dito mga boss. Napakainit, ang sarap talaga uminom ng malamig. Tingnan yung labas namin sa aming bahay mga boss. Napakainit dyan mga boss. Yan. Time naman nga gagawa tayo ng pampalamig. Wala tayong sangkap, no problem. Kasi may mga ano tayo, may mga remedies tayo. Remedies, so may ano pala ako, may blender pala ako dito. Nanalo ko ng blender nung Pasko. Nag-sit out pala sa aming ano, Sir Warden sa MCGMD. Gagawa tayo ng banana shake. Pero ang ilalagay lang natin yung ano, yung bourbon and banana. Okay, let's go. Saan na natin yung blender natin na napanalunan. Ang swerte. Hindi po nagkakaalam, first time po itong magamit sa content na to. Ayan balot na balot pa yung blender natin. Kukunin muna natin. Yan, yung blender natin. Napakabago. Hindi pa yan nagamit kahit ilang bisis, kahit isang bisis. Okay. Gasan muna natin kasi ngayon lang natin itong ginagamit. I-slice muna natin. Ayan, tapos na. Let's go. Bourbon. Lahat ng mga kita sa bahay lang. Sa bahay lang. Ito. Gusto ko yung sports car, yung red. ₱2 lang to. Sarap ba? Sarap. Bourbon with banana with feta biscuit. Huwag na tayong lalabas ng bahay. Ito na lang gagawin natin. Sarap. Kami. Siyempre, pang merinda na to. Approve.